naman natin. Wala ba mo invite ba? Hindi ko kailangan. Cairo. Try ko to. Isa. Walang ano. Wala din naman ma-invite eh. Ito si IC. Wala tayong ma-invite. Nakamute pala ako. Duos muna. Eh, kita, tara. Nakamute pala ako. Duos muna. Eh, kita, tara. Laro muna bago Lakers mamaya. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Oh.
Abutan yung happy hour ah. Heading there now. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Enemy soldier incoming. Bakbakan sa bunker. Kapaltugan na agad ah. Panaltugan. Alright, lads, let's get it done. Ano, walang baril ah. Huwag mo na akong baril ka. Sige tal, habulin ko lang to. Sige, sige, sige. Saan ka na nagpunta? Ano, dito na. Ayun, nawala yung heart yan eh. Wala na. Walang sumabay ah. Yun lang. Dog tag oh. Nandyan yung pana ni Rambo eh, di ba? Oo. Yung Rambutan. Ano kaya yung dog tag na yun? Hindi ko. Fallen Soldier Dog Tag. Uy. Nabubuksan ba to? Hindi. Ah, tal nabubuksan yun. Yung box. Oh, isa selfie. Dayun. Nice. Buti. Siya na. Basit lang na rin nag-loadout tan. Oo nga, ano. Check ko to. Basilangan. Nice. Orange box pa oh. Allied cluster strike inbound. Sandal, loadout. Sino yan? Sino yan? Howl Kid. Boy Tago. Tara. Tara Boy Tago. Howl. Sa pera. Yes. Jackpot. Thank you. Friendly loadout drop on the way. Yung bilhin natin. Airstrike. Sige, sige. May class, precision na. Ay, ito yung precision ko. Iwan natin. Shout out. Howl Kid. Losing ground. Howl. Napakalaking buto. Shout out sa napakalaking buto. Ano yan? Push natin Tulang. dito, tal. Ha? Meron? Push na rin dito. Sige, tara. Meron nato dito. Saan sila nakatambay? Sa pulis? What? Chopper. Kita kaya tayo. Yeah, hold on, anak. Let me just wait for her. I'm coming. Ay, di pa yung malutod to. First your medicine. Hindi pa?
Tumakbo ka agad? Oo nga, no? O patibong lang. Wala rin nag-loot dito eh. Pero may babari lang naman dyan yun eh. Ay, dito doon eh. Vehicle marked. Sa ano, fire station. You don't have snacks. You're already done. Hindi sila naglo dito. There's only one meatball. Okay. Dadarepin natin. Dadarepin. Kinuha na yung sasakyan no. Eat meatballs. Meron pa rin. Wala na. Ay, sa taas ko. Ayun na. Doon pa rin sila? Ah, Displacing. Baka nasa tower yun. push natin. Tara. Ay, bumaba sila. Ay, ano ba yung ano? Dito ako sa kabila. Sige, sige. Dito. Ninja moves. Sige na. Ay, nasa second floor nakita. Contact! Hindi ko ma-detect. Nasa, misilip sa window kanina. Yun, si Rambo. Nag-UAV. Moving. Kita na ako. Uy! Binaril ako. May ibang kalaban. May ibang kalaban. Shit. Saan? Takbo muna, tol. Takbo natin. May ibang kalaban. Gago yun eh. Pinamit ko na yung airstrike pang cover. Yan na. Ito na. Nagpupush sila? Ah, hindi, hindi. Ay, hindi. Tower, tower, tower. Uy, assist? Napatay mo? Hindi. May assist eh. nakapatay siguro. Nakalagay eh. Loadout drop inbound. Mag-isa na lang yun. Pwede na nating i-push. Tatlong box. Ibang team pa yan ah. Ah, yun Ayun lang. Got gas inbound. Safe zone relocated. Tago muna ako dito. Shifting location. Nandito. Lumipat dun. Sa yellow building. Copy. Ayun. Displacing. Tara. Nandiyan na yung gas. Kuha natin yung loadout. Gapangin natin. Mag-isa naman na yan eh. Di ba? Enemy team is Patay yung isa eh. Hindi ah. What are you doing? Kailangan natin yung ano. Nasa taas pa. Makukuha ba yan? Down. Ah, patay. Nice. Meron pang isa.
Nasa open eh. Hindi ko makuha yan. Ayun o. Doon pa rin. Disregard that. Disregard that. Mag-isa na lang. Setting charge. Taking shots here. Moving there. Sa rooftop. Enemies in the area. Diyan na yung gas. May Diyan nag-drop. na yung... Shifting location. Putang ina nito. Nasa may loadout tal. Ay! May paltong isa. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Meron pa sa likod. Soldier, win here and you return to the front line. You lose, you're Eh done. may nag-drop kanina. Time to earn your freedom. Oh! You've got your Nauna ako. We're sending you back to base. Your team can still buy you back if they have the cash. Nice. Wala. Nice. Supply run. Supply run. Supply rat. Ah... may scavenger pa dun kung gusto mo. Pero... wala. May pula na eh. May ito. Does anyone need this? Eh, hindi. Light vehicle here. Ay, dyan na yung gas. Uy! Learn from the loss. Failures are proper training. Nangyari. Hindi ko nakita. Tumama sa building. Tumama sa building. Times. We'll hold it for Takal deployment. na buto. Enemy soldier incoming. Enemy dropping into the AO. Saan tayo tayo?
Battle Royale. Mark a Hill drop base, point. walang contract. You'll lead them in. Tara. Gas is closing on your position. Hill base. Hill base, walang contract. Ay, meron pala eh. Ba't hindi napakita sa akin? Ay, hindi nag-load. Kalalam lang. Kalaload lang eh. Wala eh, yan lang. Ayun, nag-load na sa akin. Lumampas tuloy ako, nakatingin ako sa mapa. Ay, may papunta din. Yan lang. Dalawa. Nagunahan. Magkalaban siguro yan. Ah, hindi, meron. Ayun na. Ang bilis ah. Dalawa. Eh, pupulot na ako ng baril dito. Ako rin, pulo na rin ako balik. Enemy dropping into the AO. Uta na, wala pang baril eh. Let's get it done. Bounty target identified. Slot the Mali, tanginan, layo. Where the fuck are they? Heading there now. Meron ako. Uy, tanginan dito. Heading there now. Magkalaban nga. Contact! You fucking camper. If they survive, they can redeploy. May dalawa pa doon? Ibang dalawang tanyangan dyan, tol. Oo. Wala akong LMG. Buhay na kita. Andun pa rin sila. Doon pa rin. Nasa mga tent kanina eh, yung huli kong nakita eh. Bali 3. Yung isa wala nang kakampi. Ano pa tayo mo? Ayun oh. Pataas na siya eh. Uy, binabalikan na ako. Punta na ako dyan. Nagpalipad na lang ng drone. Dito na sila. Nandiyan na siya. Uy! Uy! Hindi ka expected to. Itong isa eh. Ang ina nito. If you survive, you earn your freedom. Itong isa eh. Lights kicking off. You can practice your aim while you wait. Taunting your